Guys, lagi nyo itong gagawin tuwing papakainin nyo siya hanggang tumubo yung fang niya, no? So ayun guys, eto na naman ako, Exotic Web, nagbabalik para na naman sa isang bagong video. And for today's video guys, didiscuss ko lang sa inyo o i-share ko sa inyo ang tungkol sa tarantula defanging o pagtatanggal ng fang o pangil ng mga tarantula, no? So pero bago tayo mag-start, huwag nyo munang kalimutan mag-subscribe sa akin, ayan. Tapos i-click nyo yung notification bell para naman updated kayo kapag may mga nilalabas ako mga bagong video. So ayun, di ko na rin papatagalin to, tara samahan nyo ko at pag-usapan natin to. Let's go! Pwede nga bang alisin yung mga fang ng tarantula? Para sa inyo guys, dapat bang tanggalin ito? Kung tatanggalin naman to guys, ano yung dahilan, no? Kung hindi naman to tatanggalin guys, bakit, no? Ano kaya sa tingin nyo yung dahilan? So tara, panoorin natin tong video na to, no? Para mas malaman natin. Itong video na to guys, ginawa ko para inform yung iba o yung karamihan, yung iilan na yan. Gusto ko lang i-inform about dito sa video na ito. Yung mga advanced keeper o yung mga matatagal nang nag-aalaga ng tarantula, syempre alam na nila to, no? Para naman sa mga beginner keeper, syempre sa mga nagsisimula pa lang, wala pa silang idea about dito. Pero ginawa ko tong video na to guys para sa lahat, no? Para i-inform ang lahat, advanced keeper man yan or beginner keeper. Syempre para magkaroon tayo ng knowledge about dito. Siyempre, no, pumapasok din naman sa isip natin tong mga to, no? Kahit naman ako yung nag-uumpisa ako, pumasok din sa isip ko to bago ako mag-alaga. Kung pwede nga bang tanggalin yung pangil o yung fang ng tarantula. Naalala ko nga nun guys, nung umpisa pa lang ako mag-aalaga, tinanong ng lolo ko, sabi niya, kung natanggal ko na daw ba yung fang ng mga tarantula ko, yung pangil kasi daw delikado. Diba? So guys, no, bago tayo magsimula, gusto ko lang i-explain guys, no, ano nga ba yung function ng tarantula fang, no? O ano ba yung function ng pangil nila, no? Nga ba nito ginagamit, no? Pinangkakagat? Tama ba? No? Hindi guys, hindi lang to basta pangkagat ng mga prey nila, ng mga pagkain nila. Malaki yung function nito. Dahil guys, wala silang bibig na katulad sa atin yung sa tao, no? Yung mga tarantula, walang ganun yan. Ginagamit nila yung fang nila pang inject ng venom sa prey nila. So once na ma-inject yung venom na sa prey nila, mapaparalyze na to. Hindi na makakagalaw, no? Once na ma-inject na yung venom sa katawan nila, yung prey, yung laman ng prey, parang gagawing juice, parang gagawing soup, no? Yun, magiging ganun siya, parang matutunaw. Kumbaga, papalambutin nila yung laman sa pamamagitan ng venom, tas saka nila sisipsipin, no? Hindi nilang inunguya, no? Hindi ba guys, sa tao, inunguya nila hanggang sa madurog, saka lulunukin sa atin, sa mga tao. Sa mga tarantula guys, hindi, no? So sa tingin nyo guys, no, paano na lang kung wala silang fang, no? Kaya guys, kung iniisip ng iba magtanggal ng fang ng tarantula, no? Sa tingin nyo guys, alam nyo na siguro yung sagot kung bakit nga ba o kung dapat nga bang tanggalin yung fang ng mga tarantula, no? Eto guys, tignan nyo tong video na to. So eto guys, papakainin natin yung Lasiodora parahybana natin ngayon, no? So papakita ko sa inyo kung gaano nga ba importante yung fang nila. So ayan, bigyan lang natin ng superworm, no? Ayan. So ayan, abangan natin, no? Yan, so, teka, wait. Ay! Nagulat ako. ayan, no? So, tignan nyo naman, guys. Oh, ayan yung fang, bumabaon sa superworm, no? So, ang nangyayari dyan, guys, ini-inject na niya yung venom niya sa loob ng superworm, no? Hanggat sa lumambot ng lumambot yung pinakalaman-laman ng superworm, saka nila sisipsipin yan, no? Hindi nilang inunguya, sinisipsip lang nila, no? Yung nagiging juice na nasa loob ng superworm, no? Tingin nyo guys, no, kung wala yung fang na yan, no, paano sila kakain, no? Paano sila makakasurvive? Malamang pag nawalan ng fang yung mga tarantula, mamatay na kaya, no? Sa tingin nyo, diba? Napakahirap pag walang fang yung tarantula, no? So bakit natin naalisin? Huwag natin silang alisan ng karapatan. Charot, tignan nyo naman kasi guys, no? Sarap na sarap yung, yung Lasiodora parahybana natin sa worm, no? Paano na nila may enjoy kung wala silang fang? Konting kwento lang, no guys, kung saan nga ba nag-umpisa yung pagpuputol ng fang ng mga tarantula, no? Yung iba kasi guys, yung ibang pet shop o yung pet store sa ibang bansa, no, pinuputol nila yung fang ng mga tarantula, no? Guys, research yan to, no? Based on my research, no? So mga nahanap kong information na to, Ni-research ko lang, no, ayan. Yung ibang pet store kasi doon, guys, mas iniisip nila yung kita nila. So, pag may beginner na bibili sa kanila, gusto mag-alaga ng tarantula, kaso natatakot nga kasi may venom. Baka makakagat sila, no? So, ang sinasabi ng pet store o ng mga pet shop, sasabihin nila, pwede naman natin putulin yan, no? O kalimang putol na yung fang yan, no? Ayun, ganun, guys. Tapos, guys, ang gagawin nila, puputulin nila sa pamamagitan ng gunting, ng scissor, or ng clipper, no? Imagine nyo yun, guys, no? Pinuputulan yung tarantula ng fang gamit yung mga yun. Kawawa talaga, no? Guys, may mga tarantula din kasi talaga na natatanggalan ng fang, no? Dahil bad molt, ganyan na bad molt sila. Hindi sila nakapagpalit ng balat ng maayos. So, ang tendency nun, matatanggalan sila ng fang. Yung iba nga natatanggalan ng legs, no? Natatanggalan ng pedipalps, no? Iba-iba, guys. Pwede naman silang mabuhay, guys, kahit walang fang, no? Posible yun. Kaso, guys, napakahirap, no? Depende sa tarantula owner yan kung gaano siya katyaga, kung gaano niya ilalaan yung oras para sa kanyang tarantula. Aalagaan niyo yun, guys, hanggang bumalik yung fang niya ulit, no? Hanggat bumalik, hanggat mag-molt ng mag-molt, no? Papakainin mo kasi yun, guys, manually. May papakita ko sa inyong video, guys, mamaya. Eh, paano, guys, kung sa wild natanggalan sila ng fang? Paano sila mabubuhay, no? Maliit lang yung chance na mabuhay pa sila. Kasi imagine niyo, guys, paano sila kakain, no? Mamamatay talaga sila. Eto, guys, panoorin nyo tong video na to. Itong video na to, guys, ay from Tarantulas with Shanti. Ilalagay ko sa description yung YouTube link niya kung gusto niyo pang mas manood ng mga video niya, no? So, Tarantulas with Shanti, thank you for letting me use your video, some of your video clip, no? Thank you very much. So eto, guys, yung makikita nyo, ang ginawa, binuksan yung pinakailalim ng duvia roach, tapos dinurog-durog niya yung laman, no? Tapos ito, guys, kukunin niya ngayon yung tarantula. Guys, wala nang fang tong tarantula na to, no? So papakita ko sa inyo, guys, kung paano nga ba magpakain ng tarantulang walang fang, no? Walang pangil, no? Tignan nyo kung gaano kahirap. Imagine niyo, guys, lagi niyo itong gagawin, yung papakainin niyo siya hanggang tumubo yung fang niya, no? Napakahirap talagang gawin nito, no? Manually feeding or manual feeding ng mga tarantula, napakahirap, no? Kailangan mo talaga ng tiyaga, no, para mapakain tong tarantula na to, no? Walang fang. Ayan, guys, kung makikita nyo, hiniga niya. Diyan niya ipapasok ngayon yung pagkain diyan sa may bandang bibig ng tarantula. Kung hindi ka matiyaga, guys, hindi nyo kayang mabubuhay. Kung hindi ka matiyaga, guys, hindi nyo mabubuhay talaga tong tarantula na to. Kung mapapansin nyo, ayan, guys, nasa tweezer niya yung pinakalaman-laman ng duvia roach, no? Dinurog niya na. Tapos manually niyang isusubo yan sa tarantula, no? Ayan siya. Kasi nga, guys, walang fang yung tarantula. Paano niya lulusawin yung pagkain niya? Paano niya masisipsip, no? Kasi, guys, buo yung mga pagkain ng tarantula, syempre, di ba? Kasi nga, ayun yung purpose ng fang nila, di ba? Para makapag-inject ng venom, para malusaw yung pinakalaman ng mga feeders. So, ayan, guys, sinusubuan niya ng manually yung tarantula, no? Ayan, yung mga durog na duvia roach, no? Medyo nakakadiri, guys, pero wala. Kung gusto mo talaga mabuhay yung mga tarantulang walang fang, no? Tapos, guys, eto, papatakan niya ng very, very light na tubig yung pinakalaman ng duvia roach para mas lumambot, para mas makain ng tarantula, no? Tignan niyo naman, guys, kung gaano kahirap, no? Tapos, guys, ito, kung makikita nyo, unti-unti niya nang nilulunok o sinisip-sip yung pinakalaman ng tarantula. Tapos, uulitin nyo lang yung process, no? Ayan. Uulit-ulitin nyo lang ng uulit-ulitin. Kukunin nyo, tapos ibababa nyo siya ng para malunok niya o masipsip niya yung katas nung duvia roach. Tapos, uulitin nyo hanggang sa maubos niya yung katas nung duvia roach. Kaya, guys, napakahirap as in, no? Tignan nyo naman, imagine nyo, ganyan yung gagawin nyo, guys, tuwing papakainin nyo yung tarantula nyo. Kaya dapat, guys, wag talaga putulin yung mga fang nila. So, ayun, guys, no? Alam nyo na siguro ang sagot kung dapat nga bang tanggalin ang fang ng tarantula o hindi. Anong sagot, guys? Alam nyo na, no? Siyempre, guys, isang malaking no, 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 my friend. No, wag nating alisin, guys, no? Okay na kung gusto nating mag-alaga ng tarantula, alagaan natin sila ng tama, no? Kung gusto nyo, kung natatakot naman kayo, wag na kayong mag-alaga ng tarantula, no? Hindi para sa inyo tong hobby na to, no? Iba na lang yung alagaan nyo, guys, no? Babae na lang, de, charot. Charot lang. Tingnan nyo naman kasi, guys, napakaganda ng tarantula natin, tapos aabusuhin natin sila, no? Tingnan nyo naman, no? How beautiful it is, my friend. So, ayun guys, isa na namang video ang natapos at medyo seryosong video, no? Kasi guys, gusto ko lang ma-inform kayo, gusto ko kayong bigyan ng knowledge about dito. At syempre guys, sana marami kayo natutunan sa video na to, no? Hindi ako expert guys, hindi ako expert, no? Inuulit ko lang, ang mga nalaman ko dito o mga sinasabi ko sa inyo ay based on my research, no? Yan. Kung may katanungan kayo, i-comment nyo lang sa baba, no? Yan. Kung may mga gusto pa kayong malaman about sa tarantula. At kayo naman ang tatanungin ko guys, no? Dapat bang putulin o hindi dapat putulin ang fang ng tarantula? Tarantula? Ang fang ng tarantula. Comment nyo sa baba, no guys, no? Ayan. At syempre guys, isa na naman video ang natapos. Woohoo! Ayun nga guys, no? Pero kung di ka pa nakapag-subscribe sa akin, i-hit mo na yung subscribe button tsaka yung notification bell para naman updated ka kapag may nilabas ako mga bago kong video. Hindi ko na rin papahabain to, no guys, no? Sa next video na lang ulit, no? Maraming salamat sa suporta. Maraming salamat sa panonood, no? Maraming salamat sa lahat. Peace! Woohoo!